pumunta pa ako ng Cavite para lang linisin yung CVT ng PCX 160 ng kapatid ko. Kasi di siya marunong maglinis, puro lang siya gamit. Kaya tara, samahan nyo ako maglinis ng CVT. First step natin, tanggalin muna natin yung plastic cover. Meron niyang 4 na tornilyo, tatlong 8mm, saka isang Allen wrench na size 5. Pag natanggal nyo na yung plastic cover, meron yan wire na nakasabit at nakaclip. Tanggalin nyo. Madali lang naman tanggalin yan. Tapos sunod nyo nang tanggalin yung pinaka-cover ng CVT o yung tinatawag nilang crankcase. Meron yan 10 tornilyo na 8mm pero iba-iba yung haba. 6 na maikli, 3 katamtaman, tsaka isang pinakamahaba. Ito nga palang PCX na to ngayon lang nabuksan yung kanyang CVT. Kaya yung mga bolts niya ang hirap tanggalin, para bang nakakapit na siya ng todo. Sa sobrang tigas niyang tanggalin, yung bolt na pinakamahaba sa gitna, na lost thread ko siya, parang nabilog ko siya. Pero ginawa ko siya ng paraan. Mabuti na lang pumunta ako sa motor shop na malapit dyan. Nagtanong ako kung anong magandang paraan. Kumuha ko na idea at in-apply ko dito. Ayun o, kung makikita nyo, talagang pinipilit ko siyang pihitin. Gumamit na ako ng 2 tools dyan. Maski impact wrench ginamit ko na rin, pero lalo lang siyang bumilog. Bida-bida. Kaya ito yung ginawa ko na nakuha kong idea dun sa motor shop na pinagtanungan ko. Babarenahin nyo lang siya sa pinaka-bolts niya. Di ko alam kung anong size ng barena, basta yung sakto sa bilog na bolt. Tapos pupukpukin mo siya ng Star Allen. Tapos yan na. Pihitin nyo na siya ng dahan-dahan. Yun! O, diba? Napayun pa ako niyan eh. O, yan. Natanggal ko na siya, diba? Next step nyo, barilin nyo na gamit ng size 22 socket wrench para sa drive face. Meron nga palang kasama yan washer na makapal. 19mm naman para sa clutch bell. Meron din yung kasamang washer na medyo manipis. Tapos nyan, isa-isa nyo nang tanggalin. Tanggalin nyo na yung torque drive, nakasama yung belt, pati yung pulley. Kasi sabay-sabay natin lilinisin yan sa gas. Tatanggalin din pala natin yung clutch assembly o clutch lining na nakakabit sa torque drive. Habang tinatanggal nyo nga pala yan, alalayan niya ng kamay kasi tumatalsik yan. Ganito ako maglinis guys, talagang tinatanggal ko yung clutch lining niya sa clutch house niya para mas maganda yung linis pati loob. Sa ibang motor shop kasi guys, hindi nila tinatanggal tong clutch lining. Parang nilinisin lang nila yan as is. Ako kasi mas gusto kong nililinis talaga yung pinakaloob niya, lalo yung mga poste niyan. Kasi pag nagkaroon ng kalawang or parang alikabok, may hirapang umangat yung clutch lining. Yan, pati yung torque drive, tinanggal ko din kasi papalitan natin ng grasa para swabe na siya ulit. Ayan, sa unang linis ko guys, gasolina muna, tapos susunod na linis ko dyan, tubig na may sabon para mawala yung mga natirang gasolina at libag-libag na dumikit dyan sa mga parts. Pagtapos ko linisin ang gasolina, kumuha ko ng malaking planggana at sabay-sabay ko sila lilinisin gamit ng tubig at sabon. Kailangan nyo itong gawin kasi para sure na matanggal yung tira-tirang gasolina sa CVT parts. Ayan o, diba? Kuskusin nyo lang, tapos i-brush nyo lang para kayo naghuhugas ng plato. I-make sure nyo na wala kayo naiiwang maliliit na parts dyan, lalo yung mga clutch spring, pati yung mga pin. Kasi pag nawala yung isa dyan, sasakit na ulo nyo. Yan, syempre pagtapos balawan, ibablower natin yan para matanggal yung mga tira-tirang tubig dyan at matuyo kagad siya kasi baka mag-form pa ng kalawang. Dito naman guys, ginawa kong panlinis dyan, tubig tsaka sabon pa din. Kasi kung gasolina nilinis ko dyan, baka maapektuhan yung mga oil seal nya. Pwede naman kayo gumamit ng CVT cleaner, pero mas okay sa akin yung tubig tsaka sabon. O, diba? Linis na. Goods. Dito naman tayo sa may clutch assembly. Kung makikita nyo, nililiha ko yung poste niya para mawala yung mga libag-libag dyan tsaka yung mga alikabok. Hindi kasi nadaan sa paglinis ng gasolina at tubig tsaka sabon, kaya mas maganda pag nililiha para swabe pa rin yung pagangat ng clutch lining. Yan, ibabalik na natin yung 3 rubber damper niya, yung pinagkakapitan ng clutch lining. Tapos grasahan nyo yung pinaka-poste niya. Konti lang, siguro mga gakulangot lang. Pero mas maganda dyan, lagyan nyo ng langis o kaya yung WD-40. Pag grasa kasi may chance na kumapit lalo yung mga alikabok, mas mahirapang umangat yung clutch lining. Wala kasing langis at WD-40 nung time na yan, kaya wala akong choice, kaya okay na yung grasa. Ayan o, dapat ganyan yung play niya, yung parang nalalaglag siya kapag ginagalaw-galaw mo. Yan, pagtapos ibalik nyo na yung mga clutch spring niya. Gamit kayo ng, di ko alam kung anong tawag dyan, circlip ba yan o ano. Basta yung ganyang tools yung parang di kayo mahirapan. Pwede rin namang long nose, basta makabit nyo yan kung saan kayo komportable, okay na yan. Tapos ibalik nyo na yung clutch plate. Meron niya 3 C-lock or C-clip ba tawag doon. Gamit kayo ng long nose para matulak nyo papasok pa loob. Tip ko dyan guys, pukpukin nyo yung plate para mas lumubog ng mabuti yung C-clip. Dito naman tayo sa torque drive. Sa torque drive naman guys, meron yung 3 pin. Pero bago ang lahat, ibalik nyo muna yung 2 o-ring dyan kasi yan yung magsisilbing seal para hindi lumabas yung grasa. Pupunuin nyo ng grasa yan guys. Dapat yung gamit yung grasa high temp ha. Tapos yung sa may takip na yan, lagyan nyo ng kakulangot na grasa para madaling ipasok. Boom, diba? Yan, ikot-ikutin nyo lang para lumapat yung o-ring. Tapos ikabit nyo ng spring kasabay ng clutch assembly. Gamitin nyo yung paa nyo para di kayo mahirapan. Tapos ikutin nyo muna ng kamay nyo yung nut bago nyo barilin. Ito na yung last step.
step, inuna kong ikabit yung pulley dyan. Tapos bago nyo ibalik yung bushing, lagyan nyo ulit ng kakulangot na grasa para suwabe yung pagbalik. Tapos dyan sa may axle ng torque drive, pati sigunyal, lagyan nyo rin ng grasa. Pero konti lang, huwag masyadong madami. Para lang hindi siya mag-stack up kapag lilinisin nyo ulit yung CVT nyo. Tapos gumamit nga pala ako ng torque wrench dyan kasi para maiwasan natin ma-lost thread yung sigunyal. Naku po, pag na-lost thread dyan, mahirap na. 60 Nm nga pala yung sinet kong torque para sa sigunyal. Dito naman sa torque drive, nilagyan ko ng konting grasa yung bearing sa loob kasi nung nilinis natin yan, nawalan siya ng grasa. Sa pagkabit naman ng belt, pipisilin nyo lang yung torque drive nyo para maipit yung belt at hindi kayo mahirapang ipasok sa loob ng axle. Tapos ilagay nyo na yung bell, tapos yung washer, tsaka yung bolt. 55 Nm torque naman yung sinet ko dyan. Tapos ibalik nyo na yung cover ng CVT. Binalik ko pala ulit yung na-lost thread na bolt dyan sa gitna. Pero gagamitan natin ang torque wrench yan na nakaset sa 7 Nm lang para hindi mahirap magtanggal kapag nilinis ulit natin yung CVT. Ganon din sa mga ibang 8mm na bolt na nakapaligid dyan. 7 Nm lang din. Tapos syempre ibalik nyo na yung panghuling cover, yung plastic cover. Tapos gamitin nyo na yung motor nyo. Swabe na ulit yan. Maraming salamat sa panonood guys sa aking DIY CVT cleaning. Please follow for more DIY videos. Stay safe po sa ating lahat.